install muna tayo ng normal app ng KineMaster. Antayin lang nating fully installed na po siya. So, antayin lang natin guys. Ayan, click natin yung open. And then, click natin yung okay. Then, allow. Then, scroll lang natin siya papunta sa homepage niya. Then, start. Then, create new. Kita nyo may bayad po yan. Why not na hanap tayo ng paraan para makalibre, diba? So, click natin yung ratio ng video. Normally 16:19. Then hanap tayo ng example ng video natin. So ayun na nga po, nakita nyo po yung may arrow na dyan. Kailangan natin yan tanggalin. Yun, punta na naman tayo sa KineMaster app. Then uninstall natin siya. Pagkatapos punta tayo sa ating Google Chrome at i-search natin yung KineMaster MOD Digit Bin. Click natin itong pinakauna na KineMaster. Tapos scroll down natin siya. Hanapin lang natin yung link kung saan magda-download tayo ng KineMaster for free. Ayan lang. Scroll down lang tayo. Download KineMaster Premium Unlock APK. Click po natin yan. Tapos yung digit bin yung bubungad sa atin na dashboard. Tapos sa 5 choices, i-click natin yung KineMaster Pro 4.8. Yung sa 5 choices na yan guys, gumagana po yan lahat. Kaya lang, pinipili ko yung KineMaster na 4.8 para mas madali lang siya. Kasi maliit lang yung MB niya. Antayan lang natin hanggang complete na yung pagka-download niya. So, yun na nga guys. Complete na yung pagka-download niya. So, maaari na natin siyang install. Click lang natin yung open and do you want to install this application? Click yung install. Pagkatapos niyan, pag na-install na siya mismo sa phone mo, pwede mo na siyang i-open. Ayan, punta tayo sa KineMaster mismo at tignan natin kung nawala ba yung watermark ng KineMaster or andun pa rin. Ayan, cancel. Kukuha tayo ng video na pang-example natin. Wag yan. Naka-format pala to. Another video na lang po. Ayan, click tayo. Kunyari yan. Video ng anak ko. Ayan po, wala na po yung watermark po. Ayan. Pwede na po kayong gumawa ng sarili ng video kahit anong ratio po. Yan kasi pahaba po yung pagkagawa ko ng video na yan. Yan din anong tawag dun? Pahaba yung pagkagawa ng video. Click natin to. Ganun din. Wala na din yung watermark, guys. Thank you so much for watching. And don't forget to like and subscribe. And hit the notification bell para po updated kayo sa aking mga bagong video. God bless us all!